Balikpasado na ang mga tsuper ng jeep na lumuhok sa dalawang araw na transport strike. Kasunod doon ang pakipagpulong ng Malacanang sa grupong Piston at Manibela. May unang balita live si Bam Alegre. Bam! Igan, magandang umaga. Nagmamaneho na muli ang mga tsuper matapos ng dalawang araw na tigil pasada. At nakausap natin yung ilang mga tsuper dito sa Divisoria kaugnay ng kahalagahan na narinig yung kanilang mga hinay. Mabigat sa bulsa ng tsuper na si Jesus Cudiamat ang hindi pumasada ng dalawang araw sa ruta niyang Divisoria Taft Avenue sa Maynila. Pero mahalaga rin daw sa kanya na manindigan. Hanap buhay raw kasi nila nakasalalay sa jeepney modernization. Kung magkataon raw na itutuloy ang phase out, iuuwi na lang niya sa Ilocos ang kanyang jeepney. Narinig ko sa balita na kung bibigyan nila ng ano, eh makakakuha yung mga gustong kumuha ng yung makatulad ng mga individual. Makakapaglabas sila ng kwan na hindi kailangan sumanib sa transport o kaya co-op. Eh, mabigat po yun kasi hindi naman nila kailangan bibigyan ng, hindi nila mabigyan kaagad ng ano yan, kung hindi magkakaroon ng isang co-op. Kahit makakabuo kayo ng isang kooperatiba, kung wala namang garahe, hindi pa rin bibigyan. Nakisama rin sa tigil pasada ang tsuper na si Daryl Gatchalia. Bukod sa posibleng mawalan ng trabaho ang mga tsuper kapag sinimula na ang phase out, may mga alinlangan din siya sa iminumungkahin na may buwan ng sweldo ang mga tsuper. Mahirap yun, sir. No, to. Iba pa rin talaga yung nagbaboundary ka. Kasi yung sauran, iba na yun eh. Marami kang ano to, yung pakikisamahan, sir, no, sa modernization na yun. Sa isa pa, mamimili sila ng driver doon. Malaking ginhawa naman sa pasaherong si Roderick Asi na balikpasada na ang mga jeep. Gayunman, hindi niya masisisi ang mga tsuper sa kanilang pinaglalaban. Nakawawa yung commuter eh. Mahirapan talaga. Mahirapan. Tapos siguro, pag yung napalitan yung bagong jeep na yan, siguro tataas ang pamasahe. Igan, dito sa Divisoria, sapat na yung dami ng mga jeepney kasabay na rin ng pagdating ng rush hour ngayong umaga at malaking bagay para sa mga tsuper na nananatili yung dialogo sa pagitan ng pamahalaan at ng mga transport group kaugnay ng jeepney modernization. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News. Magbibigay ng cash for work assistance ng Department of Social Welfare and Development sa mga naapektuhan ng oil spill sa Oriental Mindoro, Palawan at Antique. Yan po ang mga nasa bayan ng Bansud, Bungabong, Bulalakaw, Gloria, Nauhan, Pinamalayan, Pola at Rojas sa Oriental Mindoro na isinailalim sa state of calamity. Kukonsultahin daw ang Department of Environment and Natural Resources kung anong klaseng trabaho ang pwedeng ibigay sa mga apektadong residente. Magbigay rin ng tulong magbibigay rin ng tulong ang DSWD sa mga apektado sa Kaluya, Antique at Agutaya, Palawan na naapektuhan na rin ng oil spill. Inspeksyon ng Department of Health ang Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Ito'y para alamin ang mga kailangan ng mga nakapiit doon. Sabi ng DOH, malaking hamon ang access sa health services sa loob ng pasilidad dahil sa mga dapat daan ng legal na proseso. Pati na rin ang access para sa gamot, lalo na para sa hypertension at diabetes dahil sa limitadong budget. Para maiwasan ang iba pang sakit, nirekomenda ng Metro Manila Center for Health Development na ayusin ang mga pasilidad, pati na ang supply ng tubig sa piitan. 18 residente ng Pola, Oriental Mindoro ang nagkaroon na raw ng respiratory illness dahil sa amoy na dulot ng oil spill. Para sa update, makakapanayam natin si Pola Mayor Jennifer Cruz. Magandang umaga po, Mayor Cruz. Good morning, Susan. Good morning sa lahat ng nanonood. Good morning po sa inyong lahat, sa lahat ng host. Nako, Mayor, kumusta ho kayo riyan? Ano sakit yung nararanasan ng mga residente dahil sa oil spill? Grabe, Susan, no? Yung 18 na report kahapon, nadagdagan na yon na Susan. Kasi lahat sila, pare-parehas halos ang complain. Sumasakit ang ulo, sumasakit ang tiyan. Nahihilo, sobrang sakit sa dibdib. Mm-hmm. Yun yung lumalala yung ubo at saka sipon. Ganun kagrabe yung nararamdaman. Ako kasi mismo, naramdaman ko kasi nagkalagnat ako. Uh-huh. For 2 days dahil kakapunta ko at kakabisit dun sa mga lugar na kung saan
may oil spill, no, yung matindi lalo yung oil spill. Pero siyempre, dito sa baybayin, sa mismong bayan, malala na rin yung oil spill niya. Buo-buo kasi yung oil spill sa sobrang sangsang ng amoy niya. So yung mismo sa inyong lugar, Mayor, talaga na aamoy niyo yung masangsang na amoy dahil doon sa oil spill? Yes, so. Mayor, so ano yung tulong yung ginagawa ng LGU doon sa mga apektadong residente gaya ng mga nabanggit nyo, kung ano ho yung mga nararanasan nila ngayon dulot itong nangyaring oil spill? Right now, Susan, nagbigay ang DSWD ng lahat ng food packs sa lahat ng affected areas, affected barangays. Sa 11 barangays, binigyan na ng food packs. The rest, ngayon, nag-extend ng hand ang dole, hinihingi yung mga listahan ng affected families at bibigyan nila ng 15 days na trabaho pansamantala para dun sa kanilang kailangan dahil pinahinto natin ang pangingisda sa lahat ng lakeshore natin. Mayor, bumagsak daw sa water quality test ng DNR yung ilang parte ng Oriental Mindoro. Yung Bangpola, kasama din ho doon sa bumagsak sa water quality test? Opo, kami po yata yung sobra yung pagkakabagsak sa water quality test. So, kasi napunta sa amin lahat ng halos ng oil. And kasi yung barko kasi doon na namataan sa mismong bayan ng Pola. At grabe yung oil spill na napunta sa amin. Kasi yung hangin papunta talaga sa amin lahat, Susan. Gaano karami ho yung nakuha langis dyan sa Pola at gaano raw ho katagal bago malinis ulit yung coastal area? Pati yung kabuhayan dyan, apektado po, Mayor? Yes, yes. Matagal to siguro. Ang sabi ng expert na dumating kahapon, 6 to 1 year bago talaga malinis yung... Yun, ano pa lang, estimate pa lang nila. Pero hindi nila alam kung gaano katalaga. Kung gaano katagal talaga. At sobrang sila, hindi nila alam kung ano isasagot sa amin kahit sila yung expert. Kasi kapit talaga yung oil na pumunta, parang asphalt na sobrang baho, dikit na dikit sa bato. Sumasama siya doon sa ating mga buhangin. So medyo malaking tulong yung kakailanganin para makarecover. At matulungan siyempre, no, Mayor, yung mga apektadong mga residente niyan, lalong-lalo na yung mga naapektuhan yung kabuhayan. Oo, Susan, kasi mga fisher folks natin kailangan tulungan. Kasi wala silang hanap buhay, kundi yun lang talaga. Sige, makikibalita na lang po uli kami, Mayor. Maraming salamat po, Pola Mayor Jennifer Cruz. Maganda umaga po sa inyo. Thank you po, thank you. Ngayong International Women's Day, may mga aktibidad sa Quezon City para ipagdiwang ang lakas, tapang at husay ng mga babae. At may unang balita live, si Darlene Tai. Darlene, good morning at happy International Women's Day. Good morning, Mariz. Happy International Women's Day sa iyo at sa lahat ng mga babaeng nanonood sa atin ngayong umaga. Nagsimula na yung programa dito sa Visayas Avenue sa Quezon City na isinasagawa nga bilang pagdiriwang ng Women's Month. Kaya, sarado muna ang isang bahagi nitong kalsada. Pansamantalang isinara ang isang bahagi ng Visayas Avenue sa Quezon City mula Congressional Avenue hanggang Tandang Sora. Sarado yan mula alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Isasagawa kasi rito ang isang flash mob and parade na bahagi ng pagdiriwang para sa Women's Month. Madaling araw pa lang kanina, isinara na ang bahagi ng Visayas Avenue. May traffic enforcers na rin na nagbabantay. Sinimula na rin ang mga paghahanda para sa gaganaping programa. Maaga rin dumating ang mga kababaihan na lalahok sa programa, gaya ng grupong ito na galing sa Sauyo. Napakasaya, nandito nga kami, kahit hindi ba namin asawa namin. Meron kaming ininsayo na isang sayaw lang, na ininsayo ng mga scene instructor. Lahat namin sasayawin ng sabay-sabay yon. Ipinakita rin nila sa amin ang kanilang sayaw na puspusan daw nilang inensayo. Excited na rin ang grupo ni na Marites. Nag-practice kami ng mga ilang araw. Tapos, inano nila yung mga, paano yung isusuot namin, yung mga yung officer, kailangan ganitong kulay yung mga member. Magkakaroon daw muna ng parada bago ang programa kung saan sabay-sabay magzuzumba ang mga kababaihan galing sa iba't ibang lugar sa Quezon City. Hiling ng ilang babae ngayong Women's Month. Sana po magkaroon kami ng lakas ng mga babae na hindi mga kababaihan, hindi lang kalalakihan. Saka maging masaya kami lahat sa pagdating ng sumba.
Dreams namin, syempre, iganang kami. Nang naayon sa ano natin, batas natin. Tapos mga karapatan din ng mga babae. Mga kapuso, katulad po ng nakikita nyo, tuloy-tuloy lang yung programa dito sa Visayas Avenue. Tampok ang kulay violet doon sa mga dumalo ngayong umaga. Maya-maya lang, sabay-sabay pong magsasayaw yung kababaihan na kasama dito sa programa. At katulad nga po ng binanggit ko kanina, sarado yung isang bahagi nitong Visayas Avenue. Pero hindi naman ito nagdudulot ng mabigat na daloy ng trapiko dahil may traffic enforcers na nagbabantay dito, nagmamando ng daloy ng trapiko. At ang ginawa na lang, binuksan na lang yung isang lane nung kabilang southbound lane nitong Visayas Avenue. Yan ang unang balita dito sa Quezon City. Ako po si Darlene Kay para sa GMA Integrated News. Matapos ang pulong sa Malacañang, inanunsyo ng mga transport group na Manibela at Piston na balikbiyahe na sila matapos ang dalawang araw na tigil pasada. At para sa mga detalye, makakapanayan po natin ang chairman ng Manibela Transport Group na si Mar Valbuena. Magandang umaga po sa inyo, sir. Si Maris po ito. Live po tayo sa unang balita. Good morning, Ma'am Maris. Igan, good morning po. Mm-hmm. Una po sa lahat, ano po ang napagkasunduan ninyo sa pulong sa palasyo kahapon? At ano po bang naging dahilan bakit nagdesisyon kayo na ihinto na ang tigil pasada? Actually, nung kasagsagan pa lang po ng umaga o bago yung ano, may mga pag-uusap na po na dadalhin po tayo sa Malacañang, iba-ibang tao. So, nung Lunes, hanggang gabi may kausap po tayo hanggang kinabukasan kung ano po yung magandang gagawin. So kagabi ho, mula kahapon hanggang gabi, may mahaba-haba po yung pag-uusap at nilatag po natin lahat yung demands natin. Isa lamang po ang sinabi ng Pangulo, although hindi siya nakaharap doon, na pinarating niya through the Office of Executive Secretary na mananatili po yung mga iconic jeepneys natin, at tinatawag ko po ito dahil ang hiling ko sa kanya, manatili po yung hari ng kalsada. Alright, so ito po yung pinaka naging dahilan para itigil nyo na po ang inyong tigil pasada, tama po, no? Opo, wala naman na po kaming pupuntahan, kundi tumigil dahil yung hiling namin na manatili po yung aming sasakyan, at kung yung guidelines po, katulad naman po sa UB Express, may 13 to 15 years, ayun naman po yung sinasabi doon sa batas ng LTFRB o yung mga circular po na inilabas. Mm-hmm. Since binanggit nyo na rin po yan at base rin po sa inyong pinost sa social media, wala na ngang face out ng traditional jeep, ng mga hari ng kalsada. Maaari lang po bang pakidetalye kung bakit humantong pa sa ganito? Dahil ang initially, yun po talagang dahilan, di ba, ng inyong pong the transport strike na talagang tatanggalin nito. Ano po ang nagkumbinsi sa kanila na sabihin sa inyo na hindi na lang to itatanggalin? Actually, ma'am, di ba, nung may press con ang LTFRB, nagsabi na rin sila, kumambyo na rin po talaga sila, di po ba? Na wala ng face out. So, pero tinuloy nyo pa rin po yung transport strike Monday, nagkasabay po yun. So, tanghali po nila in-announce yun. Nandoon na po kami. Alright. Makikipagpulong pa rin po ba kayo sa Department of Transportation at sa LTFRB na karagdagang pulong tungkol sa mga pagbabago na gagawin sa PUV Modernization Program? Siguro kung tayo po maiimbita, may mga ibang, may mga pagbabago na po ngayong araw, hindi po natin alam, Ma'am Maris. Pero yun po ang sabi ng Office of the Executive Secretary at ng PCOO na kasama po tayo doon sa ikukonsultahin pagdating po sa bagay na yan. Pagdating po doon sa pagbabagong gagawin sa PUV Modernization Program, ano po exactly yung magiging hinihiling nila from your end? Gusto kasi nila yung consolidation matuloy para lang maging safeguards din. Kasi nga dahil doon sa ginagawang route rationalization, na hindi po matapos-tapos hanggang ngayon, yun po talaga yung magdedetermine talaga po ng mga kung ano po ang mangyayari dito sa PUBMP. Mm-hmm. Basta masisiguro lang po na kahit na hindi matatanggal yung mga traditional na jeep, talagang lahat naman po ng papasada sa mga kalsada ay yung hindi naman po kakarag-karag po. Ano? Tama po ba? Opo, yun naman po ang direktiba ng Pangulo na dapat po roadworthy. Pangalawa, yung may mga gusto po na
pag-improve o mag-modernize ng unit, anumang klase ito, eh, malaya po sila. So, bigyan din natin sila ng pagkakataon kasi mahirap naman pigilan mo kung bukal sa kalooban nila na magpalit ng unit, eh sino ba naman tayo po para pigilan yon? Mm-hmm. Alright. Maraming salamat po, Mar Valbuena, ang chairman po ng Manibela Transport po. Group, sa inyong pong paliwanag at sa inyong panahon. Magandang umaga po sa inyo. Ingat po magandang kayo. Magandang umaga po. Eto na, dahil malapit ang tag-init, summer ready na ang ilang Sparkle Stars. Kwento ni mga Lini or Duha star Sanya Lopez, handa na ang kanyang bikini OOTDs. At para daw mas maging sexy at confident, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang workout. Si Isabel Ortega naman busy sa magiging summer para sa pagsisimula ng seryeng Voltes 5 Legacy. Pero kung may time pa, uuwi raw siya sa kanyang home province na La Union para sa summer activities. Pupuntahan naman daw ni Tia Tomalia ang kanyang pamilya sa Southern Leyte, kung saan maraming beach resort. Out of the country, getaway naman ang plano ni E.A. Guzman. Ay! Saan mo punta? Talaga ba? Unang hit morning session, Shaira Diaz. Sana matuloy! Saan ba kayo, E.A.? At si Bubuy Villar naman balak magkaroon ng team building kasama ang kanyang pamilya at staff sa kanyang negosyo. Saan pupunta, Mare? Hindi ko pa rin alam eh. Ay. Baka nga Korea, sana sa birthday baka ko. Baka may secret. Oo, secret. Ako baba ha. Sa bagong memorandum na inilabas ng Department of Tourism, hindi na kailangang magpakita ng vaccination card at optional na lang magsuot ng face mask sa mga turistang bibisita o magbabakasyon sa tourist spot sa bansa. Parte pa rin daw ito ng pagluluwag sa health and safety guidelines bilang suporta sa pagpapanumbalik ng sigla ng turismo sa buong bansa. Yan. Eh, siguro naman talaga it's about time, di ba? Minsan nakikita ko sariling responsibilidad ng mga turista. Oh. Kahit pa sabi mong luwagan, marami pa rin yung nakita naka-face mask. Oo, optional na nga. Kung gusto mo, you feel safe na may suot ka, edi magsuot ka. At saka depende sa lugar kung nasaan ka. Sabi sa'yo yung face mask, naaalala ko yung corruption. Pag nakakakita ka ng laki pondo, biro mo. Lahat tayo ay nanganganib eh. Nagnakaw pa yung iba. Maganda niya na eh, kung makakatulong ito para maging bumalik na sa sigla yung ating turismo, eh di mas maganda. Ano naman kaya ang masasabi ng netizens natin tungkol dito, Maris? Ate Suiga, narito nga ang opinion ng masa natin tungkol dyan at iba-iba, syempre yung kanilang opinion. Para kay Maria Medies Coton, dapat may vaccination card pa rin. Sinagundahan niya ni na J.R. Gorda at Wato Agnap. Delikado raw kapag wala ng vaccination card dahil baka may bagong virus na naman na dumating. Mabuti na raw na nag-iingat. Yes na yes naman sa bagong memorandum si Noni Escoton. Noong December nga raw marami na ang turista sa Panglao Beach. Wala namang napabalitang nagka-COVID. Kaya pabor siya na tanggalin na ang vaccination card at pagsusuot ng face mask. Pabor din si Bloom Domingo. Makatutulong daw kasi ito para makabawi ang turismo ng bansa mula sa epekto ng pandemic. Lalo't papalapit na ang Semana Santa at summer kung saan marami ang magbabakasyon at pupunta sa mga pasyalan. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga Kapuso Abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.